Okay. Ay! Sa mo. Nakandya na to. Guys, nandito kami sa rambutanan. DJ nakapita sa kaagad. Guys, diba nagutuman? Nagutuman kami guys. Nasa bundok kami. Walang intro, pasok. Nasa Pinamalayan kami guys. That's it. Nakating kami ng Oriental. Pero Mindoro pa rin yun. Yeah. Kasama namin ang kusina ng mga adventures at kadugyot vlog. Mamaya po! Guys, anti santi pa siya. Wala, madi matibingay. Matibingay kami. Nagutuman ng kwan. Rambutan. Sayang guys, kasi yung lansones nila dito, hindi pa nagbunga. Puro rambutan lang. Guys. Hawakan ko lang. Ay, magkain na. Tayo lang dito, no? Lamisa. Ito, ang dami mga pinatanim namin to guys. Sarap. Datang law sarap. Malawa kami yata dito Tawanan niya pa ako. Meron pa dun Ay, no, wow, may baon kami syempre. Sisig. Pag kaya, hinatalo mo ko mo. Dali na. Mag-agahan muna tayo. Iping mag-akyat. Ay, ako mag-akit ako. Mag-akit ako. Mag-akyat ka din, patang, kitang. Saan yung nagadot ng loob? Saan natin nilagay garaw? Ha? Sa tiyan mo na diretso mo na. Habang nasa puno, kakainin mo na. At magkain di ko kaya kaya may. Kain tayo, mga ka-dragon. Nagutom kami. 4 hours ang biyahe. Pero okay lang, sulit naman. Kala yata ni Billy sa beach tayo. Ha? Kala mo sa beach? Hindi pa ako natutulog. 26 hours. Guys, ang mga kadugyot nagsikuha na Guys, magmumukbang kami ng rambutan ngayon. Dami, Unlimited rambutan. Magmumukbang po tayo muna ngayon ng rambutan. Habang kakape, nagkain ng rambutan. Sige, papas. Maubos ko kaya ito? Aki later. Maubos ko kaya ito? Ito yung mga prutas na hindi ako nagsasawa. Pati yung lansones. Ako rin guys, ito rin rambutan. Yung lansones talaga ay nakakainis naman. Anong kayo pwede mo na? Naubos natin. Hindi daw nagbunga. Bihira lang daw nagbunga ng tungkol sa dito. Ano tayo mo ay ganap ko na? Ito yung ring ante Saan kayo nagbuha? Ang banda? Hindi, may kinuha. May huling kami dala Diyan sa uwi. Ano yung huling? Diyan sa uwi. Rung ring yan. Ba't yung kinakain ko, di ba mabalatan? Ito yun eh. Ito, tira mo ito Kanina ko pag kinakain ito. Tadi kaya? Kuyat? Hindi rin tayo. Siya yung huling-huli na nagising. Gusto na akong nag-gising. Gusto na nga namin iwan to eh. Gusto niya rin daw makarating dito. Oriental.
magkakabit-kabit kami ng mga duyan namin dito guys. Kasi masarap dito magpahinga. Tapos, habang nagpapahinga ka, ano naman, may nakasabit yung rambutan. Libre pitas. Dami na abubot oh. May dala na naman silang buko. Ala kayo dyan. Ala ko lang dyan. Doon kasi ante, hindi ka makain. Tagi-isa kami buko guys. Hindi talaga binatawan yung ano. Ayos kayo ah. Daw mga tanim niyo yan ah. Kain. Pagdating mo pa lang, ganyan, kain ka pa rin. Namin kayo. Daw mga tanim niyo yan ah. Mga kadugyot. Tanim niyo yan ay. Pero mo nga oh. May tubig ko pa yan. Ay, masarap oh. Wow, masarap oh. Taas. Buko palag ko natin. Magsalad ka nante. Parang kinainan ng kabug Ayan ko na, busog na ka. Guys, yan yung pinagbalatan natin Juan. Kala mo panika eh. Oh. Oh, hanggang dyan yan sa baba. Grabe ka naman. Ako lang nagkain dyan. Nagrawot na. Yung papas ko, libre gaya. Tugaw nang ka. Libre nga ron, di papas ko. Libre gaya. Maminsan lang datoy guys. Naghimas na yun. At saka wala pa siyang mga ano no. Yung uod. Sayang yung iba guys na ano lang. Nabubulok. Nahuli yata yung dating natin ah. Kung nandito tayo hindi nabulok yan. Tignan mo, bunga niya oh. Dami. Kaya nga. Dami. Sige, yug-yug nan. Oo, dito. Wow! Marami antik nad. Yun. Ay, istumatan Ay, madi kayo naman malpasan. Guys, may kasunod pa. Bingan. Guys, libre pa lang to, kaya pala natin. Libre guys, kaya... Oh, hatid pa ng hatid yung isa, oh. Wala eh, hindi na yung makatayo si JJ at Tiligaya talaga. Wala nang tayuan. Natapos ko na. Ginatawag na nga ako. Natapos ko na yung isda. Ginatawag na ng ano, ng kalikasan. Yan, ito yung ating pananghalian. Tara, ang lalaki. Sarap. Galing kay ano, KMI. Dala ito ni kusinerong mangyan. Kaya nahuli sila kasi nagano pa na naglambat pa ng ano bangus. Sarap ng mga duyan nila, oh. Tireng. Oh, mga pagod. Si Kadugyot, anong dala ni Kadugyot? Duyan. Duyan. Mainit dyan, love. Ang sarap dito. Ang daming rambutan. Yun o, ang dami sa taas. Meron dito mababa. Abutin lang natin. Oh, di ba? Oh, ang baba. Pahingi po. Oh. No, abot na abot ko lang guys, oh. Gusto nyo guys, dali, punta kayo dito. Ay, ang dami lang ante. Are. Oh. Oh. Hindi siya nakakasawang kainin guys. Tamis. Ang dami po. Oh. Sino pang gusto guys? Oh. Grabe yung pinagbalatan nila. Puno na daw pala na to guys. Itong isang puno na to
libre daw namin to, yung mga hinog. O, diba? Kaya ano, pasawa talaga kami. Pero kapag dyan na sa mga iba-iba, babayaran na namin. Bibili rin kami ng pangtinda. Kasi ang mahal nito sa ano, sa San Jose ang mahal. Ang presyo nito sa San Jose is 60 pesos ba? 80. Ang isang kilo. 80 pesos din, no? 80. Sa ano, San Jose Public Market. Ay, bayan! Ayun. Jay, pulot Jay. Sira na oh. Ayun o. Yun. Oh. Jay. Hop. Pero isang ano, puon. Isang ano, ayan. Pwede ka na. Walang sayang na, pero kadami na ito. Oh. Pwede pa siguro yan, no? Okay. Wala ba isang sakray na yun, Nod? Ay, yung lahat ng sakray. Kaya na pa namin gila si Pataw. Ah. Gutom ka na naman, Anta? Nanganak hindi ta naman sa bitaw. Ha? Mamaya na naman. Surrender. Surrender na sa antipasay. Baka bumigay. Kaluwang ng baker. Ah? Kaluwang ng baker. Yan lang. Ipapasmuti, mga. Ah? Tuloy mo rin yung kana eh? Oo eh. Ganus mo. Meron. Hindi. Gijay. Abay kung pabusan na. Yan, yawid mo. Kay Ayban kang. Ayun pa isang kwarto. Ayban, oo. Dami namin rambutan. Ito kay Ivan. Ito kay Rosette. Ito kay Kikay. Ikaw. Banganyaw. Hindi. Ang susunod na kabanata. Dapat yung maputol mo kasi yung ano, no, para hindi maghiwalay. Kaya nga. Iterator mo kaya. Ano yung kabot? Ge. Ay, ilan mo tong sungkit? Ilan po sila kung hanggang kaya mo? Kung mo lang pirsahin para di mo kusot. Mas pakyan, sira. Ay, ano, patay. Hindi. La, patay yan. Huwag maapakan. Ano? Sabi patay yan eh. Ano? Kalaki ano? Lain ka? Mamaya. Ano sa mga kain? Ay, hindi ba ito ko? Ayun, o kalaki pa ka. Live mo? Pakak, may nakita. Ay, may nakita ka. Padalda na po. Nagsarad pinaka yung sungkitin yan. Baka kay kuya din yun, dali. Masarap yung gataan. Ah, Oo, kamansi. La, mali magkagwanta. Oo, maganda. mo pula kain. Oo, sa atin. Yay! Hindi na kayo. Sa inyo na rin na. Oo, sa amin din na eh. Ayun, siya. Kanya-kanya do yan, oo. Sanda, oo, kataas man. Oh, Dan, gusto mo? Pakala na isa. Pakala na isa. Bakbak na naman, bakbak ng bakbak. Yung isa, Pwede ba dito sa sablayan? Ba, kaganda yan. Hindi ka na makalakad. Hindi ka na makalakad. Yung bulsa daw ni Anod para kay Marikit, yung kabila para kay Tambo. Hindi kaya namin naglambay. Magpunta pa tayo ng dagat, maubos yan. Ganda, Ganda, oh. hindi ba namin? Ayaw, sa dagat pala. Mamaya. Isabit mo lang. Eh? Ang ganda. Kaya nga, oh. Oo. Oh, di ba? Dito lang lahat. Huwag niyo bawasan, i-display lang natin. Hindi, dalhin natin. Ay, dapat dito ang game post mo, oh. Yan, Second batch sa mo eh. Mukha ko ang nakalagay. Second batch na ubos yung unang batch. Na natin yung ating inihaw. Kung pwede na. Balik tayo sana. Wow. Sarap po. Dinaing na bangus. Inihaw. Ayan guys, simulan na natin ang pag-harvest ng rambutan. Ayan o.
Pwede na ba yan? Hindi pa naman masyadong pula yung iba niya. Ito sana oh. Ng rambutan. Rambutan. Ang daming nasira oh. Nahulog. Banan. Binigyan na ako, kainin ko na naman daw. Nagkuha si Gigi, kainin niya man lang. Ukisan naman ah. Pati yan, Mr. Jay? Ay, Mr. Manda pala. Ikaw na. Antay mo magpunta ka dito. Ay, hindi tayo makita. Oh, aguri ka! Aguri ka! Aguray ka. Maraming hindi makukuha. Mag-aan ka yung kapabilitan na. Ika natin, Ken. Isang bot. Ito. Oh, isip mo dito sa banig. Ganda daw. Hawakan mo ng mabuti. Jay! Jay! Ha? Di na mula isutan. Ganda. Kayo na daw mag-adjust kasi. Dalta eh. Hindi namin makita eh. May pag angat sang mukha mo, ikaw matatabaan. Kaya nga. Hambag na eh. Ito oh. Maraming antay. Nakasugat. Parang ano. Talahib. Ay, dyan ako kababa. Kababa. Ayun siguro yung nakasugat sa akin dito. Nagadugo. Oh, nagaw! Ginay. Ha. Sa kayo. Nagkakagulo. Ay, tag bro, dito sa may banay. Mama, tayo nagdugam. Kapoy-kapoy man yung lula mo. Busog yan ng rambutan eh. Kadami-dami ng kinain. Okay. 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 Alone. Alone. Allah. Isang bag na. O, pwede na ilipat doon sa ano. Sa Daming antay. May nagpasabog. Ay, siya tamang ligaya. Santi pa sa May nagpasabog. May nagutot. Santi pa sa nagatawa. Mga kabaha. Nagalsag. Awa, makapautot magaya mating rambutan. Abak na pwede. Tapos kantumo. O, di pili. Ayun, sana. Ayun na lang na ganun ka. Balik muna kami. Ibaba namin muna. Mali. Kamu eh. Ay, kay ano. Ayan o, dawala. Dito lang sa banig eh. Oh, napakan mo na. Ayan. Wait lang. Sayang eh. Magkano bitin nagkayaw. Dami yan. Parang si Orchin ah. Sa muji. Wala pa yung balulang namin guys eh. Inaantay pa nung may-ari. Kaya yung banig mo na ang ano, ginamit namin. Hindi naman sa kabila, Ken. Yun o. Sa dulo. Ay, yung paook. Ayun. Sa kabila, yan na. Ha? Yan, go! Dalay! Okay. Tapos dyan. Ting. Kadaming kinainan ng talaga. Oh, Kaya nga wala nang laman yung iba. Oh, dito ang bag. Dali mo. Rambutan kayo dyan, rambutan. Walang paglagyan. Diyan lang muna kuya, nasa baba naman yan eh. Na, iwan. Kel! Okay! Okay. Ay! Saling salo ah.
Katamis, katamis. Okay. Dapat marami ang klaro. Ano pa? Okay. Laksa mo. Okay, tiyan mo. Ano pa? Wala na? Eme naman. Wala pa pala eh. Bumpanes. Bumpanes. Oh, Bob! Oh, Saro! Okay! Laksa mo lang! Baling maglampas! Baling ilampas mo sa banay. Wow! Oy, awan man na sa luna. Nagadumang kamay! Okay? Magtikim na naman, Uncle. Nakalimutan na naman yung lasa. Katamis pala. Kanina ka pa nagatikim. Ngayon mo lang maano na Clapping. matamis. Okay lang, marami kay Alec. Isang puno lang iyo, oh. Ang dami. Ayun rin ako kapupulayo. Ayun, oh, taga Segorgate. Isang bandel na yan, ha? Migit nito. Mahigit na po. Mga ilang kilo na yung mga ano pa lang yan? Ilang kilo yung isang bandil? 11 po. Ilan? 11. Pero Ayaw niya ng 11, gusto niya 11. Ang isang bandel, guys, 11 kilos. 10 kilos lang yun. Kaya may paano na yun. Paama na 1 kilo. Paama na 1 kilo. Ay, parang 10 lang yung bayaran. Parang May 10 lang yung bayaran mo. Kasi ko. Resigo ba tawag? Tinis buwan. Pwede na yung madilaw-dilaw na sa taas, no? Ay, oo. May potri na yung isang kilo. Di parang 200 yung isang. Para pag naglako ka, may tubo ka na agad 1 kilo. Ay, sa akin na lang isang bandil. 10 kilo. Kung ganito ba naman kasarap ang harbisin mo, eh, walang kapagod-pagod. Manawa ka. Yun, bukbok. Kinain daw sila ng langgam. Pag kinagat kayo ng langgam, klikisin nyo sa kilikili. Para makaganti kayo. Base. O, diba? Isang puno pa lang yan, guys. Ang dami na namin napita. Ito, i-business ulit namin to. Yes. Bibenta ulit Additional namin income. ito sa aming mga kabarangay. Para may pangdagdag po yung aming pang-ayuda. Ang bili nila dito ay 45. 30. Ibibenta namin siya ng 50 kilos. 50 per kilo. O, diba? Mura na. Sa palengke niyan, 80 pesos. Silo. Pinerde mo mitin giga at ay kubag tayo. Kadaming binalakang ni Gigi o kinainan. Kadaming kinainan ni Gigi, Sabi nga ni Gigi, tikman niya ulit kaya nakalimutan niya na yung lasa. Nakalimutan ko. Bigla tamis lalo. Isabit mo ulit yan nun. Isabit ulit natin yan. No? Dagdag natin sa ating ano. Doon. Gating mo na lang. Ayan, dito kadami daw guys. Kadami. Lalaka yun. Kadaming makasakit yan, Tay. Kadami masakit. Kadami masakit daw. Maraming makasakit dyan, Tay. Sabi ko kayo. Magkasakit. Bestit! Dalon! Picture tayo. Kaya yan. Wait lang. Sige, lakadami oh. Lakadami pala dito. Okay. Ala, sige. Pag-aaranggaman na, sige. Sige, harvest. Gursot nga gursot. Agawa nyo, gursot. Gawa nyo katugyan na. Para makadami din kayo eh. Hoy, wag niyong baliin ha. Para pabalikin niya pa tayo sa susunod. Ay, akyat. Akyat isa. Ito guys, oh, puno to ng lansones pero walang bunga.
Alin na kayo! Hala! Tawag ba sa Sige, sige. Nay, barlo na. Sige. Mas balik ka dito. Hala kayo. Sige. Sige. kanya-kanya na to. Ilalagay yan doon, hindi yan iuwi. Alam nila. Alam mo nila. Alam namin. Beto, ilay mo ako. Sige, na, nagawaan. Ay! Lapat dyan. Putulin mo na eh. Hindi ka maputol. Oh, maruros. Jero, rosin mo na. Awa mo. Hindi ka mawakan na, kadami na. Meron pa dito. Ang dami na. Oh. Diba? Parang kamatis lang. Warang ka ba? Walang banig. Isang banig. Dahulog na. Daling na dun eh. Mahal siguro nga dito kasi ang Ano nga yung mabaho ata? 50 kilo. mura eh. May durian kayo dito kuya? Meron. Pinakita ko sa kanya, wala ang bunga. Hindi ka pala panahon. Dati, noong hindi nabag yung dalawang sunod yung bumang. Dito ng pitas. Dalawang sunod-sunod. Ngayong Nung pormero, de ubos pati saging. Ngayon yung saging, gustong mapuso na siyang ganyan, bumanat na naman. Dalawang bag. pinakama. Buti kamo yung Ursula ba yun, yung sumali sa Bintal? Aray, santi kasi. Sabi niya, oh, anod, kunan mo ako. Yung yung makapag. Kala ko iuwi niya na. Yan na sana ang ipatimbang ko eh. Pwede rin eh. Kaya nga. Yan, kainan na. Kahit busog pa rin sa rambutan. Hindi pwedeng hindi kakain ng kanin. Hindi mo kaya Ibang gusto mo ng kanin? Oo, iba. Yun eh. Hinahanap ng kanin. Yung rambutan, Iba yung rambutan? at saka buko. Kamayin mo. habang may lupa. Nauna ko. Hindi makamanyan dahil napagod sila sa pagharap. Masubo akong konti. Sige, kain na po. Dami-damihan mo na. Kaya lakas akong kumain. Daming kanin. Pwede na to? Reject kayo dyan na, reject. Ay, grabe kainit. Ito reject. Opo. Dami. Dami. Reject-rejectan yan. Antipasim dyan nagpili. Ito kasi siya. O, matamis kasi siya yan, ay. Ay, matamis kasi siya. Ibang puno. Mga reject na ito tayo? Oo, iPhone na yan. After kain, ito tuloy. Tuloy ang trabaho. Yung reject guys, i-take out na Kami namin. nang kain na naman, guys, oh. Sorter. Sayang to eh. Ang mga sorter ng rambutan. Dragon fruit ladies turns to rambutan girl. Ganda kita. Nakakautot pa ka to, guys. Kala ko kamuti lang nakakautot. Lahat kami nakautot na. At least isa ang amoy masin. Oo nga. Natuloy kami dito maasin. Agga naksitag. Ala, may sunog. Yan, sabi ni Kuya Simon, nasa 50 kilos na daw ito. Si Kuya Simon po yung may-ari ng farm, Rambutan Farm. Ang bait-bait ni Kuya Simon. Ang tuligay, sarap ng tulog. Kanga nga. Kanga nga. Bulatin mo eh. Really, nagapuyot. Nagapuyot. Napuyat sa ano. After nito guys, pupunta pala kami ng Ilong. Yes, abangan nyo kami sa Ilong. Abangan nyo kami sa Ilong. Papaanod kami. Yan, isakan na natin guys at bubuhatin natin dun sa sasakyan. Nakapili na ako ng bitbitin ko. Tara na, tara na! Excited na ako maligo sa ilog. Kasi Tara, tara,
Ang dami na to, marami na yan. Tara, itong pagkain ng ating... Oh, buhat-buhat. Yan guys, kita-kits sa susunod na episode. Abangan nyo po ang aming paliligo sa ilog. Magpipiknik po kami. Yes. Let's go! Ayan, ang dami naming bitbit. Uy, oh.